So good morning humans, I'm JP and welcome ulit sa ating Theories of Personality series. So ngayon pag-usapan naman natin is kung paano manghula ng mga behaviors ng isang tao gamit ang isang bolang kristal at ang pagbasa sa, saan tawag dito? Pound? Palad ng mga tao? At hindi, joke lang. No? Hindi naman tayo ganun, hindi tayo manghula. No? Pwede na! Okay, so syempre joke lang yun, no? Contrary to popular belief, hindi po manghuhula ang mga psychology major. Although sa profession na to, nagmumukha tayong nanghuhula, which is hindi naman panghula talaga, more on prediction ng behavior. One particular theorist na talagang nag-focus, nag-delve in sa pagpapredict ng specific and general behavior ay si Julian Rotter. So ang kanyang prediction ay may formula, no? Parang algebra lang, parang equation lang, no? Kala nyo walang math sa psychology, no? Pero meron daming stat. Eh. But anyway, so yun, basically pag-usapan natin kung paano tayo mag-predict ng isang behavior gamit yung kanyang formula. And marami na ako masyadong sinasabi. Start na natin to. So, roll na natin yung intro. So following the tradition of Albert Bandura na kung saan sinabi niya ang behavior ng isang tao is more than the trait, no, of the person and more than the reinforcement of the environment, parang si Julian Rotter is tinake into heart niya yan and took it a step further. Ang sabi niya, if alam natin kung ano yung interaction ng person tsaka nung situation or nung environment is malalaman natin kung ano yung gagawin or kung ano yung behavior na gagawin ng isang tao. So, ang basic assumption ni Julian Rotter is almost the same lang sa tradition na sinet ni Albert Bandura. Na kung saan ang mga tao daw is they can learn, we are motivated by our goals, no? Kasi we can anticipate events, no? Since we can anticipate events, alam natin kung anong behavior nga ba ay mag-result into achieving our goals. Kasi usually yung mga goals natin is yung, yun nga, reinforcement. Gusto natin makakain, gusto natin guminawa yung buhay natin in general. At para ma-predict natin yung behavior ng isang tao is kailangan is malaman natin yung mga 4 variables na related sa assumptions na to. So ano nga ba yung mga variables na yan? Of course, ang first variable na gusto nating malaman is yung behavior mismo. Specifically, ano yung potential? Ano yung probability na yung isang tao is gagawin niya yung behavior na to? So, ang tawag ni Rotter dyan is behavior potential. Let's say for example, meron ako nakitang tinapay na merong garnish ng amag, aka sira na yung tinapay. So, we want to know, gaano ba kataas or kababa yung probability na kakainin natin yung pagkain na yun. So, para ma-predict natin kung kakainin ko ba or hindi ko kakainin yung sirang tinapay na yun is kailangan malaman natin yung expectancy or ang expectation ko na kapag ginawa ko yung behavior na yun is marireinforce ako. So ano ba yung reinforcement doon? So kapag kinain ko is mabubusog ako, di ba? So ang kabusugan is a form of reinforcement. So ano ba yung expectations ko? Kung mataas ba yung expectations ko na mabubusog ako kung kakainin ko to? Or mababa yung expectations ko na pag kakainin ko to is mabubusog ako. And then, another thing na kailangan natin i-consider is yung reinforcement value na tinatawag. So, ang reinforcement value is gaano ka-importante para sa taong ito na makuha niya yung reinforcement. So, gaano ka-importante para sa akin ang mabusog at that moment in time, no? So, particularly yung psychological situation ko. So, yun yung next variable. So, ang psychological situation is a combination of your subjective feelings about the objective reality na nararanasan natin. So, let's say for example, ang objective reality natin is umuulan. Tapos, yun, kagigising lang, no? Tapos, yung subjective feelings mo about is dahil kagigising mo lang, tinatamad ka. And then, gutom ka. Di ba? So, that is our psychological situation. Then, so mixing those variables up, we can actually predict kung anong behavior ba ang gagawin ng isang tao. So, and Rotter, being a scientist and a mathematician, is parang nag-formulate pa siya ng formula para sa prediction ng mga specific behavior. So, ito yung formula niya, no? Makikita nyo sa screen niyo, di ba? Ang simple lang, no? Nagets nyo ba? Feeling ko hindi, no? So, i-apply natin siya in human language. So, parang ang sinasabi is, ang probability na kakainin ko yung sirang tinapay, given na gutom ako, psychological situation, and tinatamad ako or what, is a function of or depende sa expectations ko na mabubusog ako doon, ma-reinforce ako pag ginawa ko yung behavior na yun, plus ang need ko na makuha yung reinforcement na yun. In short, kung gutom na gutom ba ako, super gutom ba ako to the point na gusto kong mabusog. So let's say for example, mataas yung expectations ko na mabubusog ako pag kinain ko yun, at the same time talagang gutom na gutom ako. Dahil sabihin natin 1 week tayong di kumain, no? Eh, malamang sa malamang, kakainin ko yung tinapay na yon. So, if alam natin kung anong value yung ipa-plug natin sa mga variables na yon is, mas mapapredict natin na maayos yung specific behavior ng isang tao. So, we can apply this on various situations, di lang sa pagkain. Let's say, for example, kung gustong matulog sa klase, anong probability man na matutulog ka sa klase? Let's say, for example, expectations mo is hindi ka na ma-reinforce. In fact, mapapunish ka pa. Eh, mas malamang sa malamang, hindi mo na gagawin yun. But of course, additional factor pa rin yung reinforcement value, no? Kung gaano mo gustong matulog. So, let's say, for example, di ka nakatulog kagabi or something like that dahil nanonood ka ng YouTube videos ng isang teacher na nasa YouTube, eh, malamang sa malamang baka makatulog ka or baka matulog ka at that moment in time. Boy, binabangungot ka, gago. Nabangungot ka, boy. So, it always depends, no? But as you can see, it's very complicated. Sabi ni Rotter, it's almost impossible daw to plug in the right values dun sa mga variables na yon. Kasi, di naman natin pwedeng tanungin yung isang tao right on the spot, ano yung expectations mo na ma-reinforce yung behavior na gagawin mo. Kaya naman, ano ba yung situation mo ngayon? Gustong-gusto mo yung maging makuha yung reinforcement na yun? Siyempre, hindi mo naman matatanong yun right there and there. So ang sabi ni Rotter, it's almost impossible, therefore impractical to predict specific behavior kasi there's so many variables. So ang pinropose niya is, why don't we predict general pattern of behaviors? And alam naman natin kung ano yung general pattern of behaviors, that is personality. Diba? For predicting general behaviors, almost same lang naman ang concept, although nagkakaiba lang ng konti sa variables na involved. Mas general yung variables na involved dito. So, ang sabi ni Rotter, ang mga tao daw is generally motivated by their goals, no? So, kumbaga lahat tayo is may hinahanap sa buhay, merong gustong makamtan, merong gustong marating sa mga buhay-buhay natin. At gagawin natin lahat para makuha yung goals na yun. Kasi kailangan natin, need natin sila. And kapag kasi nakuha natin yung mga yon, yung mga goals natin is parang masarap sa feeling, no? Ang tawag nga ni Rotter dito is yung needs potential na medyo analogous sa behavior potential na napag-usapan natin kanina. Yun nga lang, behavior potential is just one behavior. Meanwhile, ang needs potential naman is a set of behaviors towards a certain goal, no? So, ano ba yung mga needs na sinasabi ni Rotter? So, yung mga needs na ito is almost the same sa mga napag-usapan natin ng mga sinaunang episode natin sa series natin. Like for example, yung need for recognition or recognition status, need for dominance, need for independence, need for protection, need for physical comfort, no? And of course, yung need for love and belongingness. So, pag-aaruga at pagmamahal ng ating mga magulang, kaibigan at mga jowa at kung sino-sino pa. Generally speaking, pag nakuha natin itong mga needs na to is makakakuha tayo ng sandamakmak na reinforcement. Diba? Pag mayroon tayong recognition status, eh, mas marami tayong kilala. Alam naman natin sa mundo ng kapitalismo, kung mas marami kang kilala, eh, mas uunlad ang buhay mo, di ba? It doesn't matter what you know, all that matters is whom you know. And of course, kapag meron kang love and belongingness, most likely may sumusuporta sa'yo emotionally, physically, financially, di ba? So, parang pag nakuha natin yung mga needs na to, yung mga goals na to, is mas gumaganda generally yung buhay natin. Kaya we are motivated to pursue those goals. And in pursuing those goals, of course, may mga set of behaviors na ginagawa tayo para makuha yung goal na yon. So kapag nalaman natin yung need natin or yung need potential ng isang tao is most likely mapipredict na natin kung ano nga ba yung mga set of behaviors ang gagawin niya throughout his or her life. So para malaman natin kung anong set of behaviors or anong need potential ang gagamitin ng isang tao, eh, kailangan din natin malaman yung may mga variables, no, na related dito. Para malaman natin yung need potential ng isang tao is kailangan nating malaman kung ano yung freedom of movement niya. So ang freedom of movement is yung expectancy na kung saan pag ginawa niya yung mga set of behaviors na ito is ma-reinforce yung mga behaviors na yun. So this is almost the same with expectancy dun sa specific behaviors. And then next naman, analogous to reinforcement value is yung tinatawag nating need value or kung gaano ba kaimportante sa taong ito na makuha yung goal na yun, makuha yung need na yun. Gaano ba kaimportante na makuha yung love and belongingness, yung recognition status, and so on. So this is the formula. NP is equal to the function of FM plus NV. And dating gawin, no? Dahil mathematical to, gawin natin in human language. Para mas relatable naman yung example natin, i-apply natin siya sa love life. No? Total, yung marami sa inyo is wala nito. I mean, meron kayo nito, and then yung iba wala. Pero feeling ko naman, makaka-relate pa rin kayo kahit papano. Sana all. Let us say, for example, gusto natin malaman kung yung dalawang magjowa is magtatagal or hindi. So, pwede natin gamitin yung need potential formula dyan. So, in this case, love and belongingness, yung need potential na tinitignan natin. So, ano yung probability na yung isa sa kanila or silang dalawa is gagawin ng mga set of behaviors para sa love and belongingness. Let's say, for example, ang isang party doon, ang isang guy, no? Ano yung freedom of movement niya? Ano yung expectations niya na kapag minahal niya itong ang partner niya, ginawa niya ang lahat, magpapayaman siya, magtatrabaho siya, magiging responsableng tao siya, no? Bibigyan niya ng flowers, bibigyan ng attention, no? Hindi niya bibigyan ng chocolate kasi sa kanya lang yung chocolate dahil ayaw niya pamigay yung chocolate niya. But anyway, basta yun, no? Pag ginawa niya yung mga set of behaviors towards loving this person, ano expectations niya? Mataas ba yung expectations niya na susuklian ng other party yung ginagawa niya or hindi? Baka may magsabi dyan, eh sir, diba pag true love din naman kailangan maghintay ng kapalit? Well, unang-una sa lahat, hindi true love ang tawag doon. Ang tawag doon is one-sided affection or pagiging Kapag ganun yung relationship mo sa isang tao, eh, that's a red flag. Iwanan mo na yan dahil toxic yan. Hindi sustainable. So anyway, kung patas ang freedom of movement ni guy, mataas ang expectations niya na masusuklian yung pagmamahal niya. And at the same time, let's say for example, mataas yung need value niya. Ibig sabihin talagang hinahanap niya na yung settling down. Yung kumbaga yung love and belongingness talaga is gusto niya nang makuha. So freedom of movement is mataas and then at the same time yung need value is mataas. Malamang sa malamang mataas yung need potential of loving and belongingness niya. So, mataas ang chance na yung mga set of behaviors niya is towards that need, towards that goal. No? So, kung ganun din yung sa girl is mataas yung FM niya, mataas yung need value niya, is malamang sa malamang magtatagal yung dalawang yan. Sana all. So, kung babaliktad natin yung scenario dun sa example natin is mapapansin niya na kayang sagutin ng formula na ito yung tanong kung bakit iniwan ka ng ex mo. No? So basically, iniwan ka ng ex mo dahil yung need value niya is mababa. Ibig sabihin, hindi niya lang priority yung love and belongingness. Or maybe, in the first place, yung freedom of movement niya, expectations niya is hindi naman kayo magtatagal or something like that, di ba? Wala akong pakialam sa inyo. Iwan. Ay, pamilya mo pa. So that's why it's very important in every kind of relationship, mapa-special someone man yan, family man yan, or even friends, no? It is important na yung expectations ng bawat isa is nagmi-meet. Almost the same dapat yung expectations. That's why it's very important na una pa lang is sinasabi mo na kung ano yung na-expect mo sa relationship, no? Kasi in that way, hindi magkakaroon ng discrepancy. Pag nagkaroon kasi ng discrepancy, doon nag-uumpisa yung mga hindi magandang mga effect like awkwardness or even heartbreaks. So, di ba, yung mathematical formula na yan, na-explain niya yung breakup ninyo ng ex ninyo or breakup niyo ng friends ninyo. No? So, in short, kung alam natin kung ano yung need potential na gustong makuha nitong taong ito and kung gaano kataas yung expectations niya na makukuha niya yung need na yun, eh malalaman natin kung anong behavior, kung anong personality ng taong ito, no? So, that's how we predict specific and general behaviors according kay Julian Rotter. So, parang yun nga, pwede tayo manghula ng personality or ng behavior ng isang tao. But of course, it's not purely hula lang, no? Hindi naman tayo tumitingin sa bolang kristal tsaka sa mga palad ng tao. Meron tayong mga scientific basis, meron tayong theory, meron tayong formula na sinusunod. Okay? Ayan, napag-usapan natin ang theory ni Julian Rotter in predicting specific and general behavior. So, sana may natutunan kayo and nag-enjoy kayo kahit papano sa ating video. No? If nag-enjoy kayo, may natutunan kayo, huwag niyong kayo mahiyang mag-like, no? And share niyo rin to sa mga manghuhula niyong friends. And subscribe na din kayo kung di pa kayo nakapag-subscribe. And yun muna sa ngayon. At ako'y magpapahinga muna dahil malamig, masarap matulog at masarap kumain. Maraming salamat sa panonood and hanggang sa muli. Paalam! Bye-bye! Naligo ka na ba?